Agatha and welcome to my channel. And for today's vlog, gagawa ko ngayon ng onion rings. And here are the ingredients. So without further ado, let's get started. So first, meron tayo ditong flour. I-mix lang natin yung mga dry ingredients. Cornstarch, salt and pepper, tsaka minced garlic. And then, haluin lang natin siya ng maigi para even yung lasa niya. So, yung pagputol natin sa onion, dapat hindi siya masyadong malaki or makapal para hindi maging raw yung onions pag naluto natin. Then, i-push lang natin siya ng thumb natin para makuha yung circle, yung pagka-ring niya. So, after nun, i-drench muna natin yung onion sa flour. After natin i-mix yung onion sa flour mixture natin, lagay na natin yung eggs. Then, after natin siyang mahalo-halo, i-dip na natin yung onion rings dito sa butter na ginawa natin. So, gamit tayo ng fork para hindi tayo mahirapan. And so, pag meron ka ng ganito, ilagay na agad natin siya sa breadcrumbs. So, i-coat lang natin siya ng breadcrumbs.
So, yan guys. So, pag maglalagay kayo ng onions, kailangan yung kasya lang sa pan para hindi siya magsiksikan. Hintayin lang natin hanggang maging golden brown. Then, mag-prepare tayo ng paper towel sa plate para ma-drain yung mga excess oil. Gagawa din muna tayo ng dip, which is mayo garlic. So, kailangan natin siya ng mayonnaise. Yan. So, yung iba, ang ginagawa nila, ketchup mayo. Pero, ang sa atin is, pwede rin is mayo garlic, or garlic mayo. Tapos, saluin na natin. Ito na pala siya. So guys, ito na yung ating finished product and tikman na natin. Tamang-tama lang yung pagkaka-fry natin. Crispy siya. Tsaka luto yung onion niya sa loob. Tikman naman natin pag mayroong mayo. Thank you so much for watching sa isang kusina serye na naman. Please like, share, and subscribe.